Hello guys! Good morning! This is Irish ulit at kukuha tayo ng ingredients natin para sa lulutuin natin. Wala akong magawa today, so yun ang gagawin natin. Magluluto tayo. Wala akong pagkain ngayon na parang gusto kong kainin, so maghanap tayo ng maluluto. So, let's go! Welcome back sa channel ko. So, ito na naman si Irish. At kanina lang, so nakita nyo sa clip, kumuha lang ako ng konti na spring onions. Ano tawag dito? Bawang? Okay, kumuha lang ako ng konti kasi meron na ako dito. Ayan. So, konti lang kasi nga meron na. So, ito. Gagawa tayo ngayon ng Okoy. Nakita ko din lang yun sa internet. Pero hindi ko alam kung paano nila niluto. Basta naisip ko lang, ngayong mga ingredients na meron ako, yun na lang yung gagamitin ko. So, meron akong bawang, and then, salt, tsaka paminta, o yung durog na paminta. Tapos, ano ba? Ito yung kinuha ko kahapon na lime or lemon. Ito yung gagawin natin siyang instead na suka, ito yung gagamitin natin. And then, meron din ako nitong, ang tawag dito, repolyo. Yan, meron ako mga repolyo. Tapos, wala nga akong harina at tinatamad akong lumabas, guys. So, gagamitin natin itong Quaker Oats. So, siyempre kailangan ko siyang ilagay dito. So, yan. Siya. Parang dapat may itlog, no? Kuha kaya ako ulit ng itlog. So, ayan guys. Kukuha tayo ng itlog. Isa lang naman. Pahingi naman. Huwag kayong maging angry birds. Para may pang ano. Ayan. Na, go. Maghanap tayo ng itlog. Isa lang. Promise, isa lang. Hoy. Walang talas. Hindi siya matalas. Marami na to. Parang daming vegetable, tas kulang yung ano. Dagdagan natin siya kung kulang, guys. Pero gusto ko kasi ano, parang vegetable lang talaga siya. Alright. Ito na, huhugasan ko na to, guys.
ko na siyang hugasan. Ito na yung isang tawag dito. Isang cabbage. Tapos, ilalagay ko na rin itong mga chop na sibuyas. Mahilig ako sa paminta, guys. Hindi ko alam. Ayan. Tapos, lakas ng paminta. Itong ating Okoy. Kung may harina kayo yung gamitin ninyo. Wala kasi akong harina, guys. Kaya, yan. Natamad ako. Egg. So, ito na. Pinainit ko na yung ating pan. Lagyan na lang natin siya ng oil. Hanggang sa mag-brown, tapos